What is up mga idol? Magandang araw sa inyo at maraming salamat dun sa mga patuloy na sumusuporta ng ating Jobs TV channel. By the way mga idol, it's been 15 days na wala tayong vlog kasi ayoko mag-vlog kasi may nangyayari sa amin sa Tagaytay, sa Taal mga idol na nagkaroon ng volcanic eruption. So ayoko namang parang wala akong gana mag-vlog. O nga pala mga idol, shoutout dun sa mga tumutulong, patuloy na tumutulong dun sa mga nasalanta ng volcanic eruption. Kami po kasi pasok kami sa 14 km radius, 17 km radius, kaya medyo critical. Pero ngayon maayos na. Maraming salamat po dun sa patuloy na tumutulong, patuloy na mga nagbibigay sa mga nasalanta. Pagpalain kayo ng Diyos, napakabuti ng inyong mga puso. Kaya, eto, tuloy na natin, mag-vlog na tayo mga idol. Unbox na natin, quick unboxing lang mga idol. Ano po ito, nakita niyo naman sa thumbnail at nakita niyo na naman sa title. Air Jordan Low Royal Colorway, one of the famous colorway mga idol ito. Kasi ito yung kasama sa top 3 colorway, kasama ng Bread, kasama ng Chicago colorway at saka ito, pangatlo na to. Although ito low mga idol, hindi naman ito nasuot ni Jordan. Sinuot niya yung Royal Colorway mga idol sa isang TV commercial niya. Hindi niya kasi ito ginagamit sa laro kasi dati ang mga ginagamit ng mga basketball players ang allowed lang white tapos merong shade ng mga color ng uniform. Since yung Chicago colorway wala naman siyang blue sa uniform, red lang siya, black, red and white. So hindi niya sinuot. Sinuot niya ito mga idol sa commercial ng Nike. One time, sinuot nga ito ni Kobe Bryant sa TV guestings niya. Pakita ko yung picture. So bago pa natin buksan ito mga idol, don't forget to like, comment, and subscribe. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe mga idol. Patuloy po tayong mag-sumuporta dun sa mga Filipino vloggers. At i-ring mo na rin yung bell para lagi kang updated dun sa mga gagawin ko pang video mga idol. So simulan na natin. Let's go! Pero bago natin simulan yan mga idol, maraming salamat nga pala sa Second Round Philippines, tsaka shoutout kay Jay Eisen, at saka kay Manny Samson. Siya po yung tumulong sa akin para makakuha ko nitong J1 na ito. Maraming salamat Manny Samson, shoutout sa iyo. Ilalagay ko na lang mga idol sa description yung link. Pwede kayong kumuha, pwede kayong mag-message sa kanila para maka-steal din kayo ng magaganda at mga legit na J1. Yan po, Air Jordan Low size 8.5. By the way, nakuha po natin ito mga idol sa DFC, sa Doha Festival Center. SRP po natin nakuha ito sa Nike Store mismo. Ang kahon niya is the usual, yung pangkaraniwang box lang ng Air Jordan. Tapos, yun lang, wala namang special sa kahon. Hindi katulad ng Air Jordan 33. Tapos meron siya. So, unbox na natin mga ito. Ayun yung resibo. Yun ang tingnan. Tapos meron siyang yung papel niya, yung number 23, the usual date. Yun, ganda. So ito yung outsole niya, blue. Tapos kung titingnan nyo, meron dito sa yung toe, royal toe, leather, mga idol. Ito rin leather sa lahat, halos. Tapos mga idol, tinan nyo dito. Ang tahi niya is black. Para sa akin, okay din naman, maganda naman design, maganda sa lumabas. Pero katulad ng black toe at saka yung mga bread toe, mga idol, kulay white yung tahi niya. Kahit yung SBB na low, ganito rin, white din yung tahi. Tinignan ko. Tapos ito, leather din. Yung likod, meron siyang the OG logo ng Air Jordan. Black. Papakita ko na lang in detail yung mga
Midsole niya is the usual white. Tapos meron siyang shoelace lock, 23 nakalagay, tapos blue. Ang shoelace niya is ordinary na black din. Tapos ito, yung tang niya is ganun din. Yung Jumpman logo niya mga idol, black din. Para sa akin maganda sana kung ginamit nila white. Ito lumabas ito mga idol mid 2019 eh, pero ngayon lang ako nakakuha kasi ngayon din lang ako nakakita. Mahirap din kasi maghanap ng size namin, size 8.5. Tsaka medyo mga mataas ang presyo pag 8.5. Kasi last year, tapos yung loob, kung nakikita nyo mga idol, ano lang, blue na may Jumpman logo. Kasi last year, ang dami lumabas na na low eh. May SBB, merong black toe, hindi ako nakakuha. Ito lang yung unang-una kong low na Air Jordan. So, tingnan natin yung details, paano ko na lang. At yun lang mga idol para sa akin. Good steel ito mga idol. Napakaganda niya. Ang ganda ng materials. Ang ganda sa paa. Ang ganda ang ganda isuot mga idol. Lagi naman maganda yung mga Air Jordan. Meron lang ako napansin mga idol. Ewan ko kung napapansin nyo rin. Tingnan nyo itong yung para siyang parehong kaliwa. Hindi ko alam kung sinadya nila eh. Ewan ko kung ako lang ang nakakapansin mga idol. Pero para sa akin mga idol, good steel pa rin ito. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang at sana patuloy na suportahan ng Jobs TV. Don't forget to like, comment, and subscribe. God bless you all.